Hello, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Narito ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon. Ito po ang weather analysis na araw na po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso at 30 hanggang Abril 1, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, diretso na tayo sa ating CraftSat. Ito po, inisyo natin kanina, Wednesday, hanggang bukas po ito, Webes, March 31, huling araw ng Marso, bago tayo pumasok ng Abril. Yung shallow LPA na dumaan po dito sa may katibugan bahagi po ng Mindanao at lumabas po sa may Southern Palawan, nag-exit ng power kahapon o kagabi. Ito po ay nandito na po sa may coastal waters ng Vietnam, nearing landfall. Anytime from now, magla-landfall na po siya. At bigla po itong lumakas, naging isa pong aktibong low pressure area na binigyan ng tag name o tag ID as 93W. Napakataas po ang possibility na maging isang baliganap na bagyo ito within the next couple of hours bago po mag-landfall sa Vietnam. Pero kung hindi pa rin siya mag-develop, baka hindi na ito magiging unang bagyo ng 2022. So, if ever, bibigyan po ito ng Joint Typhoon Warning Center as 1W. Ibig sabihin ng 1W, unang bagyo sa W o Western Pacific. Yan po ang coding ng JTWC. Sa Pilipinas, magandang panahon, but sa hapon o gabi, may mga inasahan po tayong mga localized thunderstorms. Totoo po yan, dahil po nasa panahon pa rin tayo ng La Nina, malakas yung easterlies, yan po ang mga conditions na dala ng La Nina. Mas marami ang ulan pa rin sa Pilipinas kahit na panahon ng hot dry season o yung summer, okay? So, magkakaroon po tayo mga ulan. Lalo na sa hapon o gabi. Mga iba't ibang areas, isolated naman po ito, hindi man po ito malawakan, okay? But ang problema natin, pagdating ng Abril, first week, bago mag-Holy Week, baka magkaroon tayo ng tropical cyclone o bagyo na magpo-form. Kaya, all eyes tayo sa Pacific, especially next week. Pabantayin po natin yan. Dahil nakikita po ninyo itong near equatorial trough. Diyan po magsisimula isa o dalawang low pressure area na babantayin natin for next week. At kung patuloy ang pinapakita ng mga global computer models, lalo na yung reliable ones, yung American at European model, medyo maghanda po tayo. Magbibigay po itong maraming ulan sa ating bansa. Okay, lalo na po sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. So, heads up lang po. So, yan po ang ating GraphSat. So, halos malaking bagay ng ating bansa except po yung Western Luzon ay naapektado po nitong easterly surface wind flow na may mga kasamang afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Ito yung fast animation. So, nakikita po natin itong shallow LPA na naging 93W, mag-isang aktibong LPA na po. Malapit na po mag-landfall, may posibilidad na tomorrow morning maging 1W po ito at yun na, pinakaunang bagyo of 2022. At ito yung binabantayan natin ngayon, dalawang areas ng mga kaulapan kasama po sa surface o near equatorial surface trough. So baka po isa sa kanila maging isang low pressure area. Yung European model, pinapakitan dalawang system po yan. Yung isa LPA lang, magta-traverse po ng Visayas. Okay, sa next week before the weekend of April 8, 9, 10. And ito yung zoom in satellite animation. So makikita po ninyo ang napakalawak na sirkulasyon nitong si 93W. Pag malaki masyado yung circulation, minsan mabagal ang pag-develop na since malapit na po siya may coastal areas o coastal waters ng Vietnam. So, baka hindi na po matuluyan maging isang tropical depression, but still, malaki ang possibility as of this time. Now, sa Pilipinas, kung ilagay natin sa infrared, makikita po ninyo may mga isolated thunderstorms pa rin sa mga oras na itong na yung gabi. Okay? Dito sa may Western Visayas, Mindoro at Western Mindanao, meron pa rin mga thunderstorms. Meron din dito maliit na thunderstorms sa may Partido District ng Camarines Sur, lalo sa may San Jose at Sangay. Okay? So, nandyan po yan. At presentasyon, kasama din po. At kung titingnan naman natin yung ating forecast mula sa American model. So, bukas po ng hapon,
Huwebes, inaasahan pa rin natin easterlies sa silangan bagay po ng ating bansa. Yung shallow LPA po dito, yung 93W, ay naglandfall na po dito sa may Mindoro. At may pababa na naman pong hanging hilagang silangan o northeasterly surface wind flow. So, sa Friday afternoon, lalakas po yan, bababa, ay makaka-affect po sa dulong hilagang Luzon, lalo sa Batanes, Babuing Cubao Islands, at ibang parte po ng Cagayan Valley, yung northern portions. Okay, kasama po Ilocos provinces. So, may mga hangin po na 40 to 50 kph. Dala po nitong northeasterly surface wind flow. While technically, tapos na po ang amihan ng Pag-asa, but dito po sa nakikita natin, parang nandyan pa rin yung amihan. Okay, we can call this still amihan, but for us, para walang confusion with our Weather Bureau Pag-asa, we call this northeasterly surface wind flow or northeasterlies in short. Okay, so expect may mga ulan din po dyan sa dulong hilagang Luzon. Easterlies pa rin sa ating bansa with slight northeasterly flow sa Friday. And ayan po, may shallow LPA na posibleng maging aktibong LPA sa may southeast of Guam. Sabadong hapon, nandiyan pa rin yung northeasterly surface wind flow sa dulong hilagang Luzon. Easterlies or northeasterly wind flow naman po na medyo katamtaman o mahina sa may Kabikulan at Visayas. And then, kung i-move natin forward hanggang 8 ng Abril. So, kita po natin sa American model, yan na po yung sinasabi ko sa inyong mabilis na LPA na posibleng maging active LPA pag traverse ng Visayas. April 6, ayan na po, mag-exit po dito sa may West Philippine Sea. 7, maglalakas po yung LPA. 8, yan na po, baka siyang malaking monsoon depression. Medyo mahirapan po mag-constrict yung kanyang low-level center. So, sa sobrang laki, baka monsoon depression po ang tawag dito. Or, posibleng active LPA na baka maging bagyo rin. Nandyan po siya sa may power line ng sa may Spratly area. And then, ito yung isa, aktibong LPA, posibleng maging bagyo. And still, dyan lang tayo hihinto sa April 8 kasi more than that is mababa na po ang probability. So, yan po ang pinapakita. Dalawang potential na tropical cyclone, west and east ng ating bansa, come April 8. Okay, so pagdating ng pagdating ng Holy Week, ay magkakaroon po ng mga possible mga ulan sa ating bansa because of this weather system. So, we'll keep you updated lalo na next week. Okay, and then, tingnan natin yung European model. Same din ang pinapakita. May LPA dito. At meron din dito sa may southwest of Guam. So, medyo maging aware tayo dyan sa system na ito. Baka magkaroon po ng mga rainfall warning po sa ating lugar. At ito naman po ang rainfall forecast mula sa European model for the next 3 days until Saturday. So, Huwebes ng hapon, inasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bagay ng ating bansa. Magiging more frequent po sa may Mindanao. Biyernes ng hapon, inasahan pa rin po ang mga localized thunderstorms sa iba't ibang bagay ng ating bansa, lalo na sa may Mindanao, at medyo tumataas po ang frequency dito po sa may Zambales, okay? Western sections po ng Central Luzon, kasama po dyan Tarlac, Pampanga, okay, Bulacan, and Pangasinan, Zambales. And on Saturday afternoon, mas medyo lumalakas po ang frequency ng mga thunderstorms sa Luzon, lalo po sa may Cagayan Valley, Ilocos Region, dito rin po sa may kanluran na Kabisayaan, like Panay, Iloilo, and Guimaras, and also dito sa may ibang portions po ng Eastern Visayas at Central Visayas, kasama po ang Bohol, at magiging malawakan din po dito. Isolated hanggang malawakan sa malaking bagay po ng Mindanao, na dulot na po yan ng easterlies na dala po ng existing La Nina phenomenon.
dito po sa may dulong Hilagang Luzon, baka may line po dito. Possible na yung pagdaan ng isang frontal system, magkakaroon po dito ng shear line na makakatulong po sa mga pag-ulan pa rin dito sa may area po ng Cagayan Valley. So, yan po ang rain forecast for the next 3 days. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation, yung may ipon na ulan, sunod na 3 araw hanggang Sabado. So, inaasahan po natin na dito po sa Vietnam, violet po siya dahil po yan po yung LPA 93W na posibleng maging bagyo. Samantala, ang dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon hanggang Northern Quezon, dito rin po sa may Eastern Bicol Region, Eastern Catanduanes, Eastern Visayas, as well as iba't ibang bahagi po ng Mindanao, at gayon din po sa may Central at Western Visayas at Mimaropa, may mga possible po na ulan, dulot po yan ng tinatawag nating hanging silanganin, yung warm easterlies. Okay, so yan po ang ating latest sa ating rainfall accumulation. Punta natin yung latest na Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. In partnership po ito ng iba't ibang mga weather institutions and weather agencies sa Asia Pacific, including the US. So, for week 1, ito po valid na yung araw na ito hanggang April 5, ay ito pong sa may east of Vietnam. Ito na po yung si 93W na binanggit natin kanina. Dito po, nilagay nila na 50-50 ang chances na mag-develop bilang isang bagyo. So, nasa middle of the pack. Okay, ang probability. Ang buong bahagi po ng ating bansa ay maging above average ang rainfall. Medyo high confidence na po ito. Nasa 65 to 100% ang probability. While sa week 2, valid April 6 to April 12, medyo problemado tayo. Malaking area po ng ating bansa ay nasa 50% probability of above average rainfall. So, malalaman po natin yan. Makukonfirm natin yan next Wednesday. So, watch out for that. And, magkakaroon din ng 50-50 chances of a tropical cyclone formation. So, may possibility na baka magkaroon ng bagyo. Kaya yung left and right ng Pilipinas dito po sa graphic ay diagonal white and red. So, ibig sabihin, nasa moderate po ang confidence level niya ng tropical cyclone formation. So, may posibilidad na may mag-develop po dyan. Pero as of this time, nasa 50% ang probability. So, malalaman natin next Wednesday if tataas po siya. Let's hope and pray na hindi. Kasi medyo kakaroon po tayong problema niyan sa mga pagbabaha. So, that's it. Yan po ang ating latest na yung gabi ng Miyerkules at pabalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Good evening po sa inyong lahat.